Julian Renton starts off first. I'm still good. I'm good. Thank you. Okay. Cái bè lại cô pha bắp chan này có những tờ này bè Western Drum it's lagi Western na kayo mình Western Drum mình Republicans na may in priority lala pa may na American Pinay na Democrats Democrats in kailan na phone na Western Drum Itin mo lang kakla then right mo kasi panati ni manay tak may manay di mo follow then itin mo then ramo sa right na may TV sa mi finrick sa map na ke dengan sa map na ke person pa bigyan tidukin yan me mana kayo tidukin treaty sini between everything and America na Mexico with Kosrae
With even sa mga American effective. Even mo personal kar safla triple weekend even sa when na kofa na Messi kaya to. Pati na kat illegal American night po tiya gito na ko siya na Messi kaya wait mas American with dialysis for example if look ni ko siya forced to pay that port ni ko siya something kasong dialysis ko siya dahil so minsan when dialysis ko siya wait even say wait collage ni na dan non ko dan talaga ay kaya katungay Kaya siya sumig pa ba? Vlog si Sab. Oh, happy day! Tell ko to correct, please.